Good day mga ka-DIYers! This is your DIY Dad. Today we will talk about 3 of the most important power tools in my shop. We will talk about the circular saw, miter saw, and the table saw. DIY Dad by VRV Woodworks. Pag-usapan natin kung ano-ano ba yung mga functions nila, yung mga features nila, yung differences, and ano ba yung swak na swak para sa iyo. And let's start with the circular saw. Circular saw are commonly used to cut boards. And that is the main reason why I have this. Yun yung kauna-unang feature ng ating circular saw na wala sa miter saw at sa table saw. And sa pagkat ng board, medyo limited na yung ating circular saw. For example, na-rip cut mo na yung plyboard na maliit na lang yung natitira. So yun yung limitation niya na hindi mo na siya kayang hatiin sa gitna. Kasi hindi mo na magagamitan ng guide pag sobrang kitid na nung ating puputulin using the circular saw. Unless you will create your own jig para maputol using circular saw yung mga makikitid na natin ng mga plyboard. And what are the other features of this circular saw? Aside from cutting wide boards, pwede rin tayo mag-crosscut ng lumbers. So on this position, pwede natin gamitin to. Minsan yung iba gumagamit lang ng speed square para siya na yung magiging guide. And then, eto, we will cut it like this lang. But, as what I've said before, if rip cutting na yung puputulin natin, which means along the grain na yung putol, kaya naman natin putulin ng on this position, pero hindi na natin mabubuo yung straight line unless you will make a jig. Another feature of the circular saw, pwede kang pumutol into angle kasi it can be tilted up to 45 degrees. For example, gagamitin mo to pamutol ng plyboard and then yung edge niya is bebevel mo into 45 degrees para pag dikit mo siya, you can create a perfectly squared corner. Also, it has an important feature, yung pagiging mas maliit niya. So, mas handy siya compare sa miter saw and sa table saw. I watched some videos na yung mga karpintero in western countries na dala-dala yung circular saw when they are assembling the trusses kahit gumagawa sila sa bubungan. Even mga lugs yung pinuputol, kayang-kaya ng ating circular saw. And syempre yung presyo. Mas lower yung price nito since mas maliit siya. So, kung ikaw ay cabinet maker, this one is perfectly made for you. So let's now move on to my miter saw. Coming from its name miter saw, talagang well-rounded siya in terms of miter cutting. Ang kagandahan sa pag-miter cut sa kanya, you can cut up to 45 degrees. Yeah. So you could cut angles like this. Then, you can make a perfectly squared corner. Ang gandahan pa dyan ng isang features ng ating miter saw is it can be also tilted. At the same time na naka-angle siya, it can also be tilted. So ito, commonly usable to sa mga gumagawa ng mga kornisa. So dual function siya at the same time, naputol mo siya naka-angle and naka-beveled. Ang limitation lang niya, you could only cut once up to 6 inches kasi yun lang yung capacity na kayang abutin ng blade up to 6 inches. So, for example, if you will cut a 8 inches wide board, you will cut it into the other side first and then babaliktarin mo lang siya para siya ay maputol-tuluyan. Yung iba ang ginagawa nila, ini-slide down nila yung board. For example, 6.5 inches yung puputol na board, mag-aalangan pa sa putol ng half inch. So, itinitilt nila para mas malawak yung abutin ng blade sa pagputol ng kahoy. But there are some miter saw models na nai-slide mo siya. So, mas malaki sa 6 inches yung kaya niyang putulin. This miter saw, gamit na gamit din sa akin to. Usually, pag gumagawa ako ng mga trays, dapat kasi accurate yung pagputol mo sa mga edge nila. So, since talaga ang specialty nito is pag miter cuts, so talagang sulit na sulit sa akin to. Especially when I'm doing some frames. So, makukuha mo talaga yung desired na 45 degrees angle. Ikaw, kung hindi ka naman gumagamit ng boards sa shop, and ang
commonly used na materials naman sa shop mo, wood planks. And ang mga projects mo naman ay usually mga frames or mga small things na kadalasan ginagamitan ng miter cuttings. Pasok na pasok sa ito. Ang disadvantage lang ng miter saw compare sa ating circular saw, cannot cut wide boards. Ang advantage naman niya, compared dito, it can do repetitive cuts na napakadali hassle-free, especially miter cuttings or cross cuttings. Medyo mas mahal nga lang ang miter saw compare sa circular saw. And let's talk about this big boy. Ang kagandahan sa ating table saw, it has the features of the circular saw and the miter saw. Especially pag rip cut ng boards and pag cross cut ng ating mga wood planks. But it has their limitations. Ano-ano ba yung mga limitations na yon? As I've mentioned before, it can do rip cutting sa mga boards pero hindi niya kaya pumutol ng 4x8 na plywood. Why? Because 4x8 plywood is too big for this tabletop. But the magic begins kapag yung plywood natin ay kaya nang accommodate ng tabletop ng ating table saw. Its versatility happens on that time. Wala nang limitation sa pagputol mo basta kaya na siyang accommodate yung tabletop natin. We can do rip cutting, cross cutting on plywoods, we can do dado, we can do rip cuts up to the thinnest possible that it can be. The blade can also be tilted up to 45 degrees. So pwede rin tayong gumawa ng French clip using the table saw. Comparing into the miter saw, na ang function is mag-miter cuts, kaya din gawin ng ating table saw yon using this miter gauge. Mas maganda kung may sled ka. Ang advantage lang nito sa miter saw, kung yung miter saw natin ay kayang pumutol up to 6 inches, ito hanggang kayang accommodate ng tabletop, kaya niyang putulin even miter cuts, cross cut, rip cuts. Even yung pagkat ng miter saw na naka-angle yung blade and naka-bevel siya is kayang gawin dito sa ating table saw. Kasi we can tilt the blade naman and then we can also use this miter gauge. So kaya niyang gawin yun. Ang difference lang is mas mahirap yun gawin using the table saw. One thing, since mas marami siyang functions at features, syempre mas mahal ito. Now we talk all the differences and the features, advantage and benefits of each of these power tools. Sana makatulong yun sa pag-design. Ano ba yung mas kailangan mo at mas swak na swak sa mga projects mo. Sana malaki ang naitulong ng video na to para sa'yo. At kung nasiyahan ka sa video na to, pahit naman ng like. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na para hindi ka mahuli sa mga susunod pa natin mga videos.